Okay, yan. Isang huwag palang oras po ng no, mga kapatid ko kay Kristo. Ito po ang inyong abang lingkod. Brother Romel A. E. Palma ng katotohan na ating pag-usapan. At mga kapatid, uh, samahan niyo po ako sa maikling uh, oras lamang. No? Uh, maikling minutong ito na uh, atin pong pag, uh, pagtitibayin yung ating paniniwala sa Ezekiel chapter 9 verse 4 na tama po tayo talaga sa ating paniniwala. Kaya nga po nandito tayo ngayon, no? pag-uusapan natin yung katotohanan tungkol sa bagay na iyan. Hello po kay Eduardo ano ano Nievo. Yan. Good evening po sa iyo kapatid. Uh, at sa lahat po ng uh, patuloy na nagsusubaybay at nagtatangkilik ng ating programa. Uh, mapagpalang oras po sa inyong lahat. At ito, na, ito na po naman no, mga kapatid. Napakaganda naman na na, na nakita po natin yung komento ng ating isang uh, kaibayo sa pananampalataya. I really don't know kung ano po yung kanyang relihiyon but I believe na siya po ay hindi katoliko. Kasi kung katoliko siyang totoo, ay makikita po natin na dapat ay naniniwala siya sa itinuturo po ng ating, uh, ng ating pong, uh, uh, Reverend Father Darwin Gitiano. Kasi tamang-tama naman po yung sinasabi sa si Ezekiel chapter 9 verse 4. Naalala ko nga po no, mga kapatid, uh, nung ako hindi pa po uh, wala pa akong kaalaman sa pagtatanggol ng ating simbahan, meron akong kakilala na noon, noon ay uh, may-ari pa lamang siya ng isang tindahan. Naging kaibigan ko po. No? Naging close ko rin. Malapit siya sa simbahan. So, when in regard sa pagtatanong po tungkol sa sign of the cross, palagi niya pong kinukuha yung Jerusalem Bible. And binabasa sa akin yung Ezekiel chapter 9 verse 4 which nababasa po doon yung uh, yung nilagay na mark sa forehead o sa noon ng mga tao ay yun po ay cross so very clear at sa ngayon po yung taong yun ay reverend father na po no pare na po siya ngayon ganap na pare na si po ay na, na ordain noong May 2 uh, 2022 oh hello po kay Reverend Father Luisian Ninian no na naging isa rin po sa naging inspirasyon ko why I am uh, still here in El Catholic. So mga kapatid, no, napakaganda dahil ang aming topic o well, ang ating topic ngayon na pagsasaluhan, ito po ay regarding sa Ezekiel chapter 9 verse 4. Noong si Father Darwin Gitgano ay uh, nag-ask tayo noon sa kanya, hindi pa kami gaano ka-close noon, hindi pa ako member ng punto por punto, nag-ask ako noon sa, ka, sa pa sa ng pagko-comment lamang uh, na kung pwede ko ma uh, reuse or i-upload re yung kaniyang mga videos kasi during that time no kasagsagan ng pag shutdown ng channel ni, ni Reverend Father David Tigano po tayo ng mga videos noon and yun po ay ni upload po natin sa ating katotohanan at pag-usapan ngayon, napansin ito ng ating isang kaibayo sa pananampalataya at nag-comment po siya. No. Titingnan natin mga kapatid. Ano ba itong ano ba itong comment niya? May katuturan ba ang comment ng ating kapatid o baka naman gusto niya lang mapansin no doon sa comment section natin. So titingnan natin dito mga kapatid. Uunahin natin no na pag-uusapan at uh, tingnan din yung komento niya. So ito po mga kapatid na ang programa natin ngayon ay this is answering comments. No? Uh, naputol tayo noong nakaraan pero ibabalik natin ngayon uh, bibigyan tayo ng time so nawa ay bigyan tayo ng Panginoon ng oras no kasi umpisa ng aming pasok o, o yung aming klase uh, by uh, by first week of September uh, sana uh, mga kapatid ipagpanalangin nyo kami na magkaroon tayo ng time kasi nakita ko naman yung schedule namin parang may ano naman may may blessing naman na nangyari kasi meron naman kami mga time pala na uh, hindi naman kasi ngayon full face to face limited classes lamang so pwede pa akong makapag may time na ako maybe no hindi natin alam baka eh, uh, God's will no na makapag program din tayo hapon depende po yan no kung ano yung ating availability. So, uh, unti-untiin lang po natin na uh, masagot din yung mga komento ng ating kaibayo sa pananampalataya dito mismo sa katotohanan ating pag usapan Kasi nakikita ko po mga kapatid, maraming marami na talaga yung mga negative comments natin dito ngayon which uh, na-alarm na din po ako no. Uh, very alarming na rin po 'yan para sa akin. Um, therefore I decided to uh, to make um uh, this topic no ginagawa po natin sa power, sa PowerPoint presentation and then yan po yung i-discuss -di natin dito ngayon sana ay samahan niyo po ako na mapakita po natin yung buong katotohanan hello po kay Judith Lagura sabi niya po no good evening po bro Romel salamat po sa patuloy ninyong mga CFD sa pagtatanggol sa ating simbahan at pananampalataya purihin ang Diyos sa kahitaasan God bless you all. Amen. Oh, purihin ng Diyos sa kaitasan. Okay. So mga kapatid, no, sa lahat po nang nanonood sa atin ngayon, nung nakaraan po, um, it was Sunday. Ano yun? Kahapon lang pala, no? Kahapon lang yun. Really? Kahapon lang ba yun? Oh, yes. Ah, uh oh, no, no, no. Saturday, I mean. Noong Saturday pala, nagkaroon tayo dito ng interview si Sister Ria Itchong, no? Sila po ay sampung magkakapatid dahil po sa kahirapan sa buhay, nag-offer yung born again na kanyang tiyahe na naunang naging born again na inoperan yung yung si Sister ng pera na kapag sumama sa kanila ibibigyan daw. So, parang si Satanas lang no nag-offer ng pleasure sa ating Panginoon during ng tenent niya yung ating Panginoon sa Matthew chapter 4 no pero sa gawa sa kanya ng Panginoon, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao kundi sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos. So, Napakaklaro po no mga kapatid Ito ay makikita natin dito ngayon sa ating program na hindi po tayo na dapat na basta-basta mauuto lamang ng ating mga kaibayo sa pananampalataya. Bagkus tayo ay makakaalam talaga ng totoo. Kaya yung programa natin, itong ating YouTube channel, tinatawag natin Katotohanan at Tempokusapan. Sabi nga sa ano no, sa Juan 8: Uh, 32 ang katotohanan na pagpapalaya sa atin. Tayo muli sa ating programa katotohanan na pag-usapan at ang ating topic ngayon, wala daw mababasang cross sa Ezekiel chapter 9 verse 4. Kasi ito yung defense natin mga kapatid when in regard sa pagtatanong saan mababasa sa Biblia na kailangan kayo mag-sign of the cross. So ngayon, no, lilinawi, lilinawi natin ito kung tato, totoo nga ba na walang mababasang cross sa Ezekiel chapter 9 verse 4. Yan. Hello po kina Um, Levi magandang gabi mga kapuntos at saka kay Mirai. Casino. oras po sa inyo mga kapatid. At ito, no, yung napakagandang discussion. At ito, hello hel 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 po pala. Nandito rin sa ating uh, Facebook page. Sa ating Cap Talk, si Bong F. Uh, Finla. Magandang gabi po mga kapatid. Eh, bro, Romel. Magandang gabi din sa iyo kapatid na Bong F. Finlac. Yan. At uh, ito na. Titingnan natin kung sino ba. Baka kilala nyo itong nag-comment na to. Ayon po kay Nodge Adiram. Sabi niya, kasi ito yung ating video no mga kapatid. Ang katotohanan si Ezekiel chapter 9 verse 4. Yan. Ayon kay Reverend Father Darren Kitgano at Brother Jando. Punto por punto episode 17. So alam po natin na during that uh, time yung episode na yan, nandyan yung pag, uh, pag atake ng MCJI uh, MCGI sa channel na unang unang channel ni na Father Darwin Kitgano. So, tama nga yung kasabihan. No? Kapag may nawala, may darating. Maraming subscriber na yun si na Father Darwin Kitgano during that, time. Nawala yon pero yun, uh, sinabi kasi nila na na may, uh, gusto daw ni Father Darwin na magkumita sa YouTube, eh, binigyan nila ng idea si Padre. Kaya, noong gumawa sa ulit ng channel, eh, may monetize. Kasi marami na matutulungan kung yan ay monetize yung channel. And yan po yung uh, tatalakay natin ngayon. Itong sabi niya, wala naman talaga nakalagay na cross sa original Biblia. Wala daw ah. Sabi niya, wala naman talagang nakalagay na cross original Biblia. Titingnan natin mamaya mga kapatid kung hindi ba ito babalik sa kanya. Dinagdag lang ng Katoliko ang salitang cross, no? Maling salin ng Katoliko. Ayon niyan kay Nudge Adiram, no? Nudge Adiram, kapatid, if you are listening right now, so take note, no? Take note and uh, listen carefully. For my response to your comment in Katotohanan at pag YouTube channel. O, ito po mga kapatid, nabasahin muna natin. In Dwight's Bible. Yan. According to Ezekiel chapter 9 verse 4, and the Lord said to him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and mark town upon the foreheads of man, of the man that sign and mourn for all the abominations that are committed in the midst thereof. Yan. Very clear. You hear that word? Mark Tao. Do you know what is Tao is? Mamaya, makikita natin yan, mga kapatid. Ano ba yung Tao? So, I will not uh, interpret this or I will not give uh, the meaning. May, may ikukot lang po tayo which the legit na talaga nito, which the legit, naka, na nakakaalam talaga ng katotohanan tungkol sa bagay na ito. Sa Tagalog salin po, babasahin natin, magandang balita, Biblia. Sinabi niya rito, libutin mo ang lungsod ng Jerusalem at lagyan mo ng tatak. Tatak ah, Yun yung nilalagay dyan, Marks, tatak. Sa noo, oh, in the forehead, ang lahat ng nagdadalamhati dahil sa mga kasuklam-suklam na ginawa roon. Okay, so very clear mga kapatid na sa Tagalog version, tatak sa um, Rheims Holy Bible, yung nakalagay dyan, Mark tau Ano ba itong Tao kapatid? Kasi ito yung inexplain ni Father Darwin Gitgano, yung Tao. So, sabi ni sabi nitong ating kapatid na nag-comment, si Nudge Adiram, wala naman talagang nakalagay na krus. <coughs> According sa kanya, sa original Biblia. Naku, kapatid, do you really understand the original text of the Bible? So, if you are listening right now, can you explain to me the Hebrew text of this Ezekiel chapter 9 verse 4 for you to say na mali, no? wala sa original na Biblia ng, or mali yung sinabi mong may cross, dagdag lamang ng katoliko. Can you give me no? your response if you are listening, listening right now? Kung sino man nakakakilala po sa kanya, so please no? tap him upang mabigyan po natin ng tugon yung kanya pong akusasyon sa atin na nagdadagdag yung katoliko daw sa salin no o sa salit, yung salitang cross daw ay uh, according to our brother dinagdag lang daw nating mga katoliko we well is this true huh? papayag ba tayong maniwala sa kanyang haka, -haka? o sa kanya mismong uh, paniniwala na dinadagdag lang daw natin dahil kung babasahin natin dito no sa Dewey Rhymes again Mark Tao, no? titingnan natin mayamaya, maya, mga kapatid. What is that tao? Ano ba ang tao na 'yan? Ano ba yung ibig sabihin na 'yan? Ano ba yung pino uh, kahulugan talaga no ng salitang ginamit mismo diyan? No. Bakit, kapatid? Kasi meron tayong i-quote na isang legit Bible scholar which uh, sya po ay nag-aral talaga 'no at hindi lang siya kundi meron sila, meron pa sila meron pa sa mga kasamahan na which mga scholar din na nag-aaral sa Book of Ezekiel specifically in the Book of Ezekiel therefore alam po niya 'no alam po nila ano ba talaga ang point ng Ezekiel na yan mahirap kasi mag-interpret kung hindi natin alam 'no kaya nga sa ating pag-aaral, meron tayong tinatawag uh, study of history, history of the Philippines study, yung mga ganoon, social study, kasi pinag-aaralan 'yan para malaman natin yung kasagutan sa ating mga katanungan, uh, synchronized ba 'yan sa katotohanan, kapatid, no? Titingnan natin. Dito po sa Ezekiel, a commentary by Paul M. Joyce. we will see kung ano yung sinasabi po diyan. Kita nyo po yung naka uh, yan, yung naka uh, red line po diyan, naka red box po dyan. So if hindi po mababasa, ito po ay makukuha natin sa Ezekiel commentary, a commentary by Paul M. Joyce. Ito po ay makikita at mababasa natin mga kapatid. Clear po no? yan ay nasa chapter 9 ng kanyang commentary. So ano yung nababasa natin dyan? So bigyan natin ng kalinawan 'yan, i-zoom in natin. Ito po mga kapatid. Ezekiel C no on Ezekiel chapter 9 verse 4. Yan. Tawos original Greek Bible. Okay, uh, ang Tao po ay original Hebrew po 'yon, ah uh. uh, correction kapatid. So later na lang po yung Greek, no. Una-una po yung nung Hebrew, later na lang, lang po yung Greek. Ito po The Hebrew letter Tau, um, Hebrew letter ah Tau, iniyan Greek, originally written as an X or, yan, cross. Naalala niyo mga kapatid, sinabi ko kanina, na noong, uh, hindi pa ako ap apologist, hindi pa ako, wala pa akong alam sa pagdedepensa na ating simbahan, I asked my friend, kung ano yung depensa natin, papaano natin madedepensahan yung sign of the cross, kinu-quote yung Ezekiel chapter 9 verse 4 sa Jerusalem Bible, ito po yung nababasa ko. No? Lagyan ng X or yung sinasabing cross. No? Again, babasahin natin mga kapatid. The Hebrew letter Tau, Hebrew letter Tau, originally, sabi niya kasi hindi original yung cross, originally written as an X or cross. Yan. As an X or cross. Yan. The blood on the lentil and the doorpats in Exodus chapter 12. Take note, mga kapatid, nilink nitong si Paul M. Joyce yung Ezekiel chapter 9 verse 4 na yung nilagay na, na, marka sa ano sa forehead o sa noo ay cross nilink niya ito no connected ito sa Exodus chapter 12 ano ba yung nangyari sa Exodus chapter 12 yun po yung nilagyan ni Moses yung mga bahay ng mga Hebrews ng cross o, o ng marka no but that is specifically cross pala yung nilagay doon. Yung cross na yon ay naging mark or sign of salvation nila. Why? Kasi hindi po namatay yung mga firstborn child nila na mga lalaki. Dinaanan sila ng anghel ng kamatayan. Yun yung naging way na naligtas yung mga first born child ng mga Bruce at namatay naman yung mga firstborn child ng mga Egyptians, including yung anak mismo ng Faraon. And after the death of the son of Pharaoh, o yung Faraon, ay agad-agad silang pinagtabuyan no, si Moses at yung mga Israelita sa uh, Egypto. But later, no, hinabol naman sila nitong paraon na to. Pero, no, ang ginawa ng Diyos, pinakita niya yung kanyang kapangyarihan sa mga Israelita sa pamamagitan ng pag-raise ng tungkod ni Moses ay nahati yung dagat. Nakatawid silang lahat. Then, after nilang makatawid, no, tinabunan yung paraon at ang kanyang mga soldado doon mismo sa hinating tubig. So, very clear mga kapatid. We read here, na the Hebrew letter tau which nababasa natin sa Ezekiel chapter 9 verse 4 read originally written as x or cross y mga kapatid I will explain this again sa Hebrew alphabet kasi mga kapatid, kaya nga ako ay disagree sa mga nagsasabi na mali yung magkaroon ka ng imahin sapagkat no, sa nasabi nila kapag may imahin ka, sumasamba ka na sa Diyos-Diyosan. Mali pong konsepto yan. Kasi hindi po nabubuo o hindi po nabuo yung Hebrew alphabet without images. Why? In the ancient writing of Hebrews, the first letter, Aleph, yan po ay unang-unang sinulat no? sa ox. Yan. Ox po yun. Then, yung pinaka-last letter ng Hebrew alphabet, which is Tau, or yung modern na pagtawag yun ay Tav, yan po ay written originally in cross. No? During sa time po ni Ezekiel, kung i-trace po natin yung, yung time frame, yung ginamit pong original text po dyan, ay cross po talaga. Kaya nga, tama po, no? sinabi po dito ni Paul M. Joyce sa kanyang komentary na yung tau, letter, the Hebrew letter tau, originally written as an X or cross, na, nababasa sa Ezekiel chapter 9 verse 4. So, kung titingnan natin, nilink pa ito sa Exodus chapter 12. No? Sabi pa dito, those who sign and groan over the over all abomination that are committed in it. So, yun. Yung nilagyan, ang yung inilagay na marka sa noo, no? During time ni Ezekiel, yun po ay mark of the cross. And again, kung kayo po o tayo po ay nag-aaral, yung tau meaning po nito, may kahulugan din po yung tau. Tau meaning is mark, sign, or signal. So, pag sinabi natin tau meaning is mark, so may mark of the cross, sign of the cross. Of course, kasi meaning niya ay sign. At yung nalagay dyan ay tau. So, merong sign of the cross or mark of the cross. Doon mismo sa Ezekiel chapter 9 verse 4. O, paano nangyari yung Brad? Eh, kasi pinag-aralan natin, no? Tinignan natin yung yung original text, which supported by the legit scholar. Why I am telling you this, brothers and sisters, that this Paul M. Joyce are alleged no is a legit scholar. Why? Because he belongs to those scholar who study this book of Ezekiel, the prophet Ezekiel, okay? Ting natin with the source. In journals that uh you chicago that educaton no? si Paul joyce. So Chair of the Society of Biblical Literatures, section on theological perspectives on the book of Ezekiel, commands and nearly exhaustive knowledge of Ezekiel scholarship. He has taught long and hard about the distinctive nature of Ezekiel's prophetic book, his expertise on Ezekiel. And his ongoing personal engagement with fellow Ezekiel scholars really shines in this rich commentary. The decisions are fully up-to-date and helpfully present the status questions of Ezekiel research. So therefore mga kapatid, si Paul M. Joyce ay very very legit na Bible scholar. Yung komentaryo niya ay napaka-legit kasi po, no, titingnan natin dito na alam alam po nila, no, pinag-aaralan talaga nila. So kung babalikan natin yung sinabi niya, no, sinabi niya dito, original written as X or cross, no, babasahin natin. Ulit sa 9 verse 4, put a mark on the foreheads. Ano yung ibig sabihin na put a mark? Ito yung binigyan niya ng meaning. The Hebrew letter Tau, original written as an X or cross. So, cross po yun. No, Klarong-klaro yan na hindi tayo nauuto ng ating simbahan. Bagkos ang nauuto, yung ating kaibayos sa pananampalataya na nag-comment nag lang siya. No? Sabi niya, wala naman talagang nakalagay na cross sa original na Biblia. Dinagdag lang ng katoliko. Ang salitang cross, maling salin ng katoliko. We, totoo ba yun? Ang totoo nga ay napatunayan natin sa ngayon na yung totoo, yung sinasabi sa Ezekiel chapter 9 verse 4 ni Reverend Father Darwin Gitgano ay tamang-tama po yun. Saktong-sakto sa katotohanan po yun. Dahil meron tayong reliable evidence, sources, or source na ginamit dito ngayon. Kapatid, hindi lang po yan. O, hindi lang po yan. Alam natin, marami pa But for now, yan po ipapakita ko sa iyo. Yan pong lung legit. Okay. If that uh, Ezekiel chapter 9 verse 4 is not a cross, so ano po yung mark na inilagay? Can you give me what kind of mark to be that mark is as a mark of salvation? No? Huh? sa Biblia kasi naniniwala ako dalawa yung mark. The mark of salvation and the mark of damnation. The mark of salvation is the mark of the cross, and the mark of damnation is the mark of the devil, which is the six, six, six. Well, mga kapatid, no, klaro naman po yung ating na discuss ngayon. We have evidence na ipakita natin, no, na ipakita natin, na patunayan natin with the Bible scholar na yung Ezekiel chapter nine verse four ay tama na nakasulat doon yung cross. Dinagdagan pa natin, no? Dahil yung meaning ng tau or tav or yung sinasabi dyan na letter, na last letter ng Hebrew ay sign or mark. So, therefore, meron tayong mark of the cross and sign of the cross sa atin mismo kasi yan ay nakasulat sa 9 verse 4 ng Ezekiel. Yan. So, yan po yung ating uh, video presentation sa gabing ito.